kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Maaksyong umaga sa inyong lahat mga kaibigan, magandang mga Pilipinas, maaksyong umaga Pangasinan. Uy, nagbabalik po tayo mga kaaksyon. Kamusta mga kaibigan? Welcome na naman po mga kaibigan sa inyong paboritong programa sa Radyo Bagumang Halian, Aksyon Radyo Hataw. At syempre, wadya na lamot sa tuwatan, patabatag yun ka-araw, di official hybrid of Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon na hikam desen na pasyon. At alam nyo mga kaibigan, medyo nawala tayo ng isang linggo. Anyway, na-miss ko kayo. Sana na-miss nyo rin ako. Medyo nagkaroon tayo ng napakalagang gawain netong nakaraang linggo mga kaaksyon. No? Napakalaga, ano pa't kailangan ko mag-leave. Pero syempre, nami-miss ko rin kayo. Nami-miss ko yung mga tagapakinig natin dito sa Aksyon Radyo Hataw. Oy, kamusta na ho kayo mga kaaksyon? Araw ho ngayon ng Martes, Disyembre 27 mga kaibigan. At alam nyo ho ilang araw na lamang ho matatapos na itong taong 2021. At eto na nga mga kaaksyon na 2022 na po ang susunod po mga kaibigan. May mantakin nyo ho yan mga kaaksyon. At ang matindi pa ho rito mga kaaksyon, medyo maganda yung kalagayan ho ng ating panahon ngayon dahil hindi po ganun kainit. Medyo mayum-yum. So katawan tayo natin yung kabuasan, especially dyan Central Pangasinan. Abay, kamusta mga kaibigan? Muli, live na live po tayo mga kaibigan sa 1161 kHz sa inyong mga talapitan Aksyon Radyo Pangasinan. And of course, sa ating Facebook fan page. Naka-live stream po tayo mga kaaksyon. Yung kalimutan i-like ang aming Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Hindi lamang yan, pati po tayo nasa Facebook, nasa YouTube live din po tayo. Naka-live stream na rin po tayo doon. Alam mo naman kasi, ang Aksyon Radyo mga kaibigan, talagang nakunguna ho yan. Talagang Aksyon Radyo ho ay nakunguna pagdating sa mga balitang yan. Kaya tayo ho mga kaibigan nag-a-adjust. Umaaling sabay ho tayo sa mga pagbabago. Ay, yung mga ka-action ho natin dyan, si Madam Delia Cabares. Ayan, ma-action umaga sa inyo, Madam. Welcome back. Ayan, na-miss ko kayo, Madam. Seryoso ho, yung mga ka-action natin dyan. Si Boss Salva Marcansino, ayan. Ma-action umaga po sa inyo, no? Thank you very much po, no? Tagal tayong hindi nagkita-kita, tagal tayong hindi nag-usap-usap, no? Anyway ho mga kaibigan, bagamat medyo na-miss natin ang isa't isa, dumako naman tayo sa ating mga balitaan pa rin ho ngayon mga kaaksyon. Abay, nakakalungkot. Alam nyo ho ba netong tumama itong bagyong Odette mga kaibigan, umakyat na ho sa 378 ang bilang ho ng mga nasawi dahil po sa bagyo ho na yan. Nakakalungkot. Ayon dito sa ating balita, umakyat na ho sa 378 ang bilang ng mga namatay sa hugupit ni Odette batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon kay spokesperson Mark Timbal, karamihan daw sa mga nasawi mula Central Visayas, partikular na sa Cebu at sa Bohol. Sa nasabing bilang 218 ang hindi pa nakikilala kung saan 72 ang lalaki at 68 ang babae. Nasa 54 din ang kumpirmado naman habang 324 pa ang sumasailalim sa verifikasyon ng NDRRMO. Nasa 742 naman ang naiulat na sugatan habang 6 na po ang nawawala. Ayon pa sa datos, nasa 3,953,880 na mga katao o 1.01 million families sa Mimaropa, Region 5, Region 6, Region 7 at Region 8, Region 9, Region 10, 11, 12 Caraga at BARM, BARMM ang naapektuhan habang 546,000 naman na mahigit ang nawalan ng kanilang mga tirahan. Nagkakahalaga naman ng 3.9 billion
billion pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura at 29.2 million naman ang halaga sa mga kabahayan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible! Nakakalungkot po mga ka-aksyon. Ilang linggo na ho yan. Ilang linggo nang sumapit action. Nas, pwede ikuha natin ng konti sa gitna yung kuha natin. Try mo lang ilagay ng konti yung camera para kuha natin. Hindi, ikuha mo lang ng konti rito sa akin. Iharap mo ng konti sa akin. Sige. Yan, layo mo ng konti, sir. Layo mo ng konti. Ayan, okay tayo dyan. Maraming salamat dyan. Uy, si Kurt pala, John Kurt. Nanonood sa John Kurt Kalimlim. Maaksyong umaga sa Kalimlim family. Dyan po sa may Barangay Dalsyan sa bayan ho ng Kalasyaw. Sana maayos ho ang kalagayan po ninyo riyan. Si Kuya Anthony, Ate Grace, si Justin, Julius, Kurt, si Brandon, si Bo, si Berlin, of course, si Love Love Lemon. Siyempre, yung mga karpentero na nandyan po ngayon, ginagawa yung kwarto ni Kurt. Ayan, maaksyong umaga sa inyo. Ingat-ingat po kayo dyan palagi. Ay, nako, nakakalungkot nga ho tong balita ho na ito mga kaibigan, kay Bagyong Odette. At, speaking of which pala mga ka-action, alam ko gusto nyong tumulong sa mga ka-action natin na nasalanta ho niyang Bagyong Odette. At alam ko gusto nyo rin ho mga ka-action na kayo ho ay merong mga magagandang artwork sa bahay. Kaya yung female group, yung grupo ng mga female artists, di ba? Dito sa may Dagupan City o rather sa Pangasinan, ang tawag ay Saragmi. Yun yung pangalan ng grupo nila, no? Nagbebenta ho sila ng kanilang mga artworks po, mga ka-aksyon, At mura lang po mga kaibigan, Kung ano lang yung afford ho ninyo, siguradong may artwork ho, na swak, papasok ho doon sa budget ho ninyo mga ka-aksyon. At eto, nakausap ko si Aileen nung nakaraan mga ka-aksyon. Binebenta ho nila yung mga artworks ho nila, mantakin ho ninyo mga ka-aksyon. Hindi lang nabanggit dito yung ibang presyo. Pero ito, may 600, may 1,200, may mga 800, 6,000, ayan. Kung anong kaya ho ng budget ho ninyo at kung ano yung sa tingin ho ninyo swak na swak sa inyong kwarto na ilagay sa inyong tahanan, ayan. Pwede ho kayong bumili mga ka-aksyon, dito sa Art for a Cause nila Aileen de la Cruz at ng grupong Saragmi. Ayan po in partnership dito sa may Earth Shaker. Ayan, yung donation ho nito, lahat to mga kaibigan, lahat to, lahat po ng kikitayin nila rito, mapupunta ho doon sa kanilang pagtulong dyan po sa mga nasalanta ho netong si Bagyong Odette. At sa latest na information na ibinigay sa akin ni Aileen, nasa 11,000 na as of now, ito, as of pa-edit na lang po, sabi, it's 11,000 na lang po as of today. Ayan ho, mga ka-aksyon, So yan ho yung nakuha na nila rito. And it will extend until March 2022 ho, mga ka-aksyon. Kaya pakisuyo, ang plano ho nilang i-raise is around 50,000 pesos or to be precise, 47,960 pesos. Ang plano ho nilang i-raise ho na pondo at yan po ay kanilang ipapadala doon sa may Earth Shaker. Itong Earth Shaker ay parang non-government organization po ito, mga ka-aksyon, na nakapirmi na ho riyan. Nandiyan na po sa may Kabisayan, Mindanao, at pera ho, monetary donation po ang kailangan ho ng mga to, mga kaibigan, so yan, may artwork ka na, nakatulong ka pa, di ba? Pagkaganda-ganda nga naman yan, samantala naman mga ka-aksyon, ito na kayong sinasabi ko natin, ayon po dito sa research, latest ko na research at latest ko na statistics, latest ko na resulta na inilabas ko ng Okta in accordance of course with the Department of Health, ni man la, tin magila agagi, tin magila lamat, so kaso na COVID-19 dyan Manila. Ito na kasi sinasabi ho natin mga kaibigan, dating nasa 0.42 yung reproduction number sa Metro Manila, ngayon, nasa 0.7 na. Abay, mantakin ho ninyo yan mga ka-aksyon, anong ibig sabihin po niyan? Sige, party pa more, manwalwal kine! I feel good. Alam nyo ho ngayon mga ka-aksyon, mga gobyerno medyo nag-relax ng konti dahil holiday naman daw. Medyo maaluan naman daw ang panahon. Medyo sabi nga nila, is the season for giving kunanapay. And technically, it's also the season for giving of COVID-19. Nagkakahawaan po mga ka-aksyon. Hindi sinasabi ko mga kaibigan, hindi porke kayo ay bakunado na, hindi porke kayo ay may booster na kung ano-ano man dyan, hindi na ho kayo invulnerable na ho kayo riyan sa bagay na yan, wrong! Maapektuhan pa rin ho kayo riyan mga ka-aksyon.
Ito na kasi sinasabi ko natin, no? Ito, ayon din dito ha, hindi lang sa Metro Manila, no? Pati po sa buong bansa. Ito, monitoring ho ito ng Okta mga kaibigan ha. Sunod-sunod na rin daw ang pagtaas ng positivity rate o ang bilang na nagpupositibo sa tinetest sa COVID-19 sa buong bansa. Eto, ayon sa Okta, itong barkada rin sa mga Okta, mula noong December 21, kailan ba yan last week na yan, ha? Last week yan, ha? Ang muling sumampa sa mahigit 1% ang positivity rate at patuloy umano itong tumataas. Ayan, ha? Although, ito'y pasok pa sa benchmark ng World Health Organization na dapat below 5%, ha? Technically, kontrolado pa rin, pero tumataas pa rin, di ba? Yan ang sinasabi ko natin mga ka-aksyon. Ano? Kapag kayo ho'y nagse-celebrate ng mga holiday, ano? Hindi naman ako, wala naman ng problema sa inyo kung mag-holiday kayo riyan, kung mag-celebrate ka riyan. No problem dyan, di ba? Karapatan ninyo mag-holiday, di ba? Karapatan ho ninyo magdiwang ho ng kung ano-anong selebrasyon na meron ho kayo riyan, di ba? Kami, nagdiriwang din ho kami ng mga party-party ho namin, di ba? Mga marlit na bagay, malaking bagay, we deserve to enjoy, di ba? Pero mga ka-aksyon, talaga sinasabi natin no, na relax kayo labat. I-monitor nyo rin yung mga bisita ho ninyo sa mga party ho ninyo. Alam nyo, sa ibang mga bansa, ginagawa nilang requirement. Ewan ko sa USA, ako nanonood si Madam Lailania, ewan ko dyan sa lugar nila. Pero sa ibang mga lugar, mga ka-aksyon, sa ibang mga bansa, ang hindi nila pinapapasok sa mga party area, mga party places, etong mga tao na wala pang bakuna. And or etong mga tao na hindi pa nakukumpleto itong kanilang second dose. Hindi naman sa sinasakal po sila mga kaibigan, mga ka-aksyon, pero it's appropriate lamang. Tama ko yan, pumasok ka dyan, madali ka ng COVID-19, mamatay ka pa, problema pa ng establishment yan, di ba? Baka makakasuhan pa yung mga yan, di ba? Nag-iingat lamang ho mga kaibigan, ha? Hay nako, sige, antayin ho natin mga kaibigan dahil hindi po tapos ito celebration week. Meron pa ho ngayon mga kaibigan, di ba? 30 Rizal Day, 31 bisperas ng bagong taon. January 1 is bagong taon. Ayan na, kaliwat ka ng mga balita na naman ho ng mga nagpapaputok na itinatakbo ho dyan sa Region 1 Medical Center ang ating aabangan ng December 31 ho hanggang January 1 po na madaling araw, ha? Kung kayo, wag na kayo magpaputok mga kaibigan. Iba na lang paputokin ho ninyo, ha? Wala na magpaputok yung mga super lolo, yung mga kwan na yan, yung mga crying cow ho na yan mga ka-aksyon. Paper tilabat sa kwarto yun sa atin. Magkanong crying cow ngayon na? 250 yata isa di ba? Imagine mo, 250 sa sabog lang ng ganon. Di pagkamahal-mahal mga kaibigan, di ba? Walang kwenta, di ba? Yung 250 na yan, samgyupsal din yan. Sayang naman, di ba? Ay, nako. Ay! Nako, alas 7:27 na pala. Pero sige, bago tayo mag-commercial mga ka-aksyon, ha? Komentuhan natin, bigyan natin ng konting pagtalakay. Etong nangyari ho, yan sa may Metro Manila Film Festival, ha? Alam nyo ho, etong Metro Manila Film Festival ho ngayong taon mga ka-aksyon, if I could summarize it into one word, nilangaw. Inapangat da, may Metro Manila Film Festival, ha? Paano tumutoy, ha? Raramay labalabay na tutuon bantayan, may Spider Boy ba? Gagamboy ba yun? Gagamboy, No Way Home. Ayan, ha? Hindi, Spider-Man, No Way Home, ha? Ang ginawa ho nitong mga sinihan dyan sa Metro Manila, pinospone ho nila mga ka-aksyon. Ang problema kasi, ang ginagawa ng mga pamilya pag Metro Manila Film Festival Action Nuts, papanoorin mo na yung pinakagusto nilang pelikula, tapos manonood sila ng iba. Ganyan ang technique nila wala. Yung pinakaunang pelikula na gustong-gusto nila, itong Spider-Man, ha? Wala sa theater, ha? Ang ginawa kasi mga kaibigan, ha? Etong ilang mga taga Metro Manila Film Festival, nagprotesta. Sabi nila, di kaya malugi tayo dyan kasi papalabas mo yung Spider-Man No Way Home na yan, isasabay mo dyan sa may Metro Manila Film Festival. May punto naman sila, pero hindi tama yung punto ho nila mga ka-aksyon, Kasi kung titinan ho ninyo mga kaibigan, in the past years, even before COVID-19 mga ka-aksyon, kung ano yung sikat na pelikula, ipapayagan ho nila yan, tapos susundan nila ng ibang mga less major na mga pelikula. Those are the MMFF entries. Wala kamote yung ibang mga entries ngayon ng MMFF. Ano yun? Exorcist? Yung pangalan ng isa, Exorcist, magkapatid.
Alam mo, tapos yung ibang mga pelikula ng MMFF ngayon, nako, ang papangit action na. So, nakita mo na ba yung listahan ng mga pelikula dyan, ha? Kung may magandang pelikula dyan sa may MMFF, ayan. Handful lamang ho, ilan lamang ho mga kaibigan, ano? Yan na nga, yung papangit na ng mga pelikula ho ninyo mga kaibigan, ha? Nilalangaw na yung MMFF, tapos yung Spider-Man, hindi nyo pa inire. Ha? Ha? Hindi, walang Eric Mati yata rito ngayon eh. Ha? Medyo hindi yata nag-produce si Tito Eric Mati ng kanyang mga pelikula. Tingnan nga natin. Ito yung maganda to, yung ang nakita ko lang dito na maganda, ano? Etong kay Jan Arcilla, yung A Hard Day. Yun lang yung nakita ko maganda rito na pelikula ngayon. Si Ding Dong Dantes tsaka si Jan Arcilla. Ayan po yung I highly recommend this one mga ka-aksyon, ano? At ano pa ba yung iba? Ito, sabi ng ibang mga pelikula rito, Christian Bables, Big Night. Ayan, ha? Tinanin itong iba rito, ha? Ang kwan dito, si Huling Ulan sa Tag-Araw, Rita Daniela, tsaka si Ken Chan. Rom-com yan. Romance comedy. Huwag Kang Lalabas by Kim Chu. O, kalahin mo yan, ha? Sa Classroom, May Batas. Wow! Ito pa, mga ka-aksyon, ha? Kung maupay man it panahon. Ayan, ha? Ito po ay kwan. Okay din to, no? Si Charo Santos Tos, Daniel Padilla, ayan. Okay din to, ha? Ito, Love at First Stream. Kaori Oinuma, ito ay rom-com din po to. Nelia, Winwin Marquez, Raymond Bagatsing, Ali Forbes. Tapos The Exorcist, Tony Gonzaga, tsaka Alex Gonzaga. Lorey Mutan, ha? Pero yung mga kaibigan, MMFF, nilangaw. Hanggang wala nilangaw talaga. Flop ang sabi nga nila, di ba? Kung yan sana mga kaibigan, pinayagan nyo yung Spider-Man No Way Home, sigurado, may papasok yan sa mga sinihan na yan. Kasi syempre, family time yan, di ba? Magsisine yung mga yan. Yung buong araw na yan, gugulin nila sa sine-sine yan. Di pagdaas ng Spider-Man, okay, anong papanoorin natin, no? Di ba sila, di ba? It's their call. Nga po, ha? Sa pag gusto ninyong i-promote masyado, yung mga pelikula na yan, alawgi kilalaingan, di ba? Ay, nako, ha? Alam nyo wala namang problema sa mga pelikulang Pinoy, no? May mga magaganda namang mga pelikulang Pinoy. Ang problema lang kasi, ewan ko sa mga handler nitong Metro Manila Film Festival, ha? Medyo mahina ang marketing brains ng mga to, ha? Medyo mahina pong marketing strategy ho ng mga to, no? Napaka-economically protective nila sa mga local products. Ang problema, hindi naman ganoon ka-quality yung mga local products natin, di ba? Save for a few. May ilan lamang ho mga ka-aksyon. Talagang hindi po pipilahan yung mga yan, di ba? Kung hindi natin i-raise yung quality ho ng Philippine cinema. Ay, nako. Ay, sige. Bahala na kayo mga kasyon. Ako nung papanoorin ho ninyo yan, bahala ho kayo. It's your call. Pero ako, inaabangan ko pa rin yung itong gustong panoorin na kita. Itong Spider-Man No Way Home, ha? Ay, nako. Hoy, teka lang. Alas 10:32 na pala. Mag-o-commercial ko muna tayo sa Action Radio Hato. Babalik po tayo mga kaibigan. Makalipas lamang ilang palala. Aksyon Radyo Hataw! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. Action Radio Pangasinan ng oras alas 10:33. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Fall, bangong gumagabloom. Charm Fat Fall, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis ya kabloom at balingit. Charm Fat Fall, bangong gumagabloom. Charm Fat Fall, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under
ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada! Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ahereco Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating Poong May Kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian,
Ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, malalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsol, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsol kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Isang dahilan kung bakit iniwanan ng mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan ang dating himpilan sa radyo na kanilang pinakikinggan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. Yes, boys and girls! Parami na ngayon ang nakatutok sa DWCM Aksyon Radyo. Kaya kinikilala ito bilang news leader sa Pangasinan. Noong araw number 9 lang kami. Ngayon, strong number 2 na. Isang tumbling na lang. Number 1 na yan! DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Pangasinan's News Leader! Aksyon! Radyo! Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax. Kita na to the max. Star Wax, ayaso number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax. Kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa kalagitnaan ng pandemya, tayo po'y nahihirapan sa bawat araw na dumadaan. Pero lagi po nating iisipin na ang Pasko at bagong taon ay nandyan na, tayo po ay magkakasama-sama at magkakasaya-saya. Isa lamang pong paalala mula po sa City Government ng San Carlos, kami po'y bumabate ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at sana
tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iingat sa COVID-19. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating mga kababayan sa siyudad ng San Carlos. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na Mayor, Julier Ayoy Resuelio. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Agay, laidokin na commercial dyan, Aksyon Radyo talaga, oh. Ay nako, anyway, ganyan talaga mga kaibigan kapag naunguna ho yung AM radio station ho natin, ha? Kapag malakas ho yung programa, malakas yung istasyon, talagang nagbubuhusan po ng marami mga commercial, di ba? Anyway mga kaibigan, na nagbabalik po Aksyon Radyo, hataw pa rin. Sama niyo pa rin ho, Aksyon na Ikampasyon. At sa ating Master Control, of course, nariyan pa rin ho, Aksyon na Daniel Hobero. Kamusta ho? Si Madam Lailani Manangkil Magno, dyan po sa may Arizona, Estados Unidos ng Amerika, ha? At si Sir Chris Galang, ayan, maksyong magasar sa inyo, ha? Yung mga rider ho natin, yung mga nagdi-deliver, mga courier ho natin, ha? Nako, sana po ingat kayo, ano? Medyo yung panahon natin ngayon, ano? At ayon nga ho rito, sa nakuha nating ulat galing po sa Pag-asa, medyo paano ba na sabihin, ha? Magbaon-baon kayo ng inyong mga ha? Magbaon-baon kayo ng konting ano bang tawag dito, Action Nuts, ha? Konting pananggalang sa ulan, ha? Dahil posible umanong magkaroon ng local mga thunderstorm dito po sa ating lalawigan ho ng Pangasinan, mga ka-aksyon, ha? Pero naman, ano, that would happen most likely on afternoon or in the evening.
Baka nagtatanong kayo, Sir, bakit maulap ngayong panahon? Maulap ngayong araw, Sir. Akin mayimyim natan. Ito yung tinatawag natin na surge of amihan. Ha? Medyo malakas po yung ihip ng amihan po ngayon, mga kaaksyon. Ha? Kaya doon sa satellite, kung makikita ho ninyo mga kaaksyon, i-search ho ninyo, no? Makon po yung ulap, yung galing sa Siberia. Ha? Medyo, bali-bali. Medyo, talagang malakas yung ihip ng amihan po ngayon. Kaya, ibig sabihin po nito, magiging ganito yung panahon natin. And, or, sa ilang mga lugar, magkakaroon po ng mga tinatawag na localized po na mga pag-ulan, mga kaaksyon. Ha? So, Sir Chris, alam ko, busy-busy ka ngayon. Daming nag-order ngayon. Daming nabudol ng Lazada delivery, di ba? Kaya ingat-ingat po kayo dyan, Sir Chris, ha? Si Madam Bellabel Jimenez, ayan, maaksyong umaga po sa inyo. Sana ox na ox po kayo riyan. Wala kayong problema ko riyan sana. At yung mga kaaksyon natin ay kinig. Si Mary Ann Nevado Reyes Espinosa, Madam Rose Montemero Pasyon, at si Boss Salvador Cancino, si Action Bioli. Yan, nakatutok po sa atin ngayon. Maaksyong umaga po sa inyo, ha? Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balitaan, mga kaaksyon. Uy, ito para sa ating balitaan. Ako, nakakalungkot, mga kaibigan, ha? Diyan po sa kaming Danawan, ha? Sa may Siargao, may diarrhea outbreak dyan ngayon, ha? Although, ayon sa mga otoridad, na-control na ho nila kahapon. Ito naman, dumako naman tayo sa may Dinagat Islands po, mga kaaksyon, ha? Patay naman ang 3 individual dahil sa dehydration habang dumaranas ang nasa 100 residente ng Dinagat Islands ng acute gastroenteritis kasunod ng pananalasa ng bagyong Odette. Ayon sa report, 5 sa 7 bayan ang may naitalang kaso ng acute gastroenteritis. Karamihan dito ay galing sa Cagdianao habang nasa 4 na po naman ay sinugod sa Dinagat District Hospital. Ayon kay Dinagat Islands Administrator Dr. Aimee Jimeno, nagpadala na rin ang DOH ng water purification system sa naturang lugar. Meron naman dumating na facility sa DOH sa mag-purify ng tubig, magkagayon pa man, hindi pa umano ito gumagana. Sinusubukan nila na paganahin umano ang naturang water purifying facility ng DOH. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ako, nakakalungkot, ano? After ng matinding kalamidad, yan yung susunod na nangyayari, mga ganyang uri ho ng sakit, gastroenteritis, dehydration, diarrhea, ayan, may outbreak ko na ganyan lagi, mga kaibigan. Kaya paalala sa mga ka-action ho natin, no? Always remember, no? Kapag merong ganitong paparating ho na kalamidad sa lugar ho natin, ang payo sa atin ng mga eksperto talaga, no? Ng mga survival experts, no? Magdala kayo ng at least 3 days worth ng tubig per individual sa pamilya ho ninyo, mga ka-action. Yan po yung ipinapayo ko sa atin, mga kaibigan. Maliban na lamang doon sa may survival pack natin, survival kit na inihahanda, per individual to, mga ka-action. Hindi po to per family, per individual dapat may sarili siyang survival kit. Meron pa dapat na at least 3 days worth ng water supply. Yan po yung sinasabi ng mga otoridad, mga ka-aksyon. Para maiwasan ho yung mga ganitong uri ho ng insidente. Nakakalungkot, dyan sa may Siargao, diarrhea outbreak, 7 ang namatay sa may Siargao, Siargao, netong nakaraan lamang ho, mga ka-aksyon, At hindi ko makuha yung bilang ng mga nasa ospital sa ngayon, pero 7 ang kumpirmadong patay ho riyan bago po ma-under control ho ng gobyerno. Kasi sigurado ito yung mga yung mga napipilitan ng uminom sa kung saan-saan, di ba? Kasi alam mo, nakikwento sa akin ng kaibigan ko, netong nakaraan, ang problema pala rito is wala rin water supply dyan, Ang hirap ng tubig ngayon dyan sa mga lugar na tinamaan yung bagyong Odette na yan, Hanggang ngayon, imagine mo ilang linggo na bago tumama yung matapos tumama yung bagyo. 1 linggo na, di ba? Mantakin ho ninyo yun, mga kaibigan. Hanggang ngayon, pahirapan pa rin po sa water supply, Yung kuryente, secondary na yan. Ibigay mo na yan, hayaan mo na yan muna, Natural talagang ganyan. Pero ang pinakamahalaga sa ngayon, tubig, pagkain. Most especially water talaga. Alam mo, ang tao ay nabubuhay yan ng ilang linggo. Up to 1 month, buhay ang tao ng walang pagkain. Pero ang tao will not survive for a week kapag wala silang tubig, mga ka-action. That's how important water is. Pero tubig pa rin talagang priority natin, di ba? Yan po, mga ka-aksyon. Kaya yung mga ka-aksyon natin nandito, if ever lang ho na may paparating ho na kalamidad sa atin, please do not hesitate, Magbaon kayo at least 3 days worth ho ng water supply ho ninyo. Huwag nyo inumin naman agad-agad yan, dahan-dahan lang, just to keep yourselves hydrated.
Okay, dumako naman po tayo sa ibang mga balita ho natin. Aba, mantakin nyo to ha. Sige, yung lead singer ng Abdarma daw na etong si Army Milyare ha. And umalis na ho mga ka-aksyon. Etong si Army Milyare magpo-focus na raw sa kanyang solo career. Aba, sige, okay, no province dyan. Ha? Walang problema ho riyan mga sir, mga ma'am. Ha? Kanya-kanyang decision po yan mga sir, mga boss chief manager amo. Ha? Pero ito naman, pampalubag loob na balita mga ka-aksyon. Ha? Sisimulan na raw ng University of the Philippines Los Baños o UPLB ang pagsasagawa nila ng limitadong face-to-face classes para sa 78 na mga estudyante nito. Nitong December lamang, gini ng SCHED na nakatugon na ang UPLB sa mga requirements na nasa ilalim naman ng Joint Memorandum Circular number 2021-011 ng CHED at ng Department of Health. Ininspeksyon ng CHED Regional Office 4 ang mga laboratory at learning facilities sa College of Agriculture and College of Food Science, College of Engineering at Agro-Industrial Technology, College of Forestry and Natural Resources at College of Veterinary Medicine. At so far, pasadong-pasado naman daw to mga to. Ayan. Kasi congratulations. Alam nyo mas maganda kung as soon as possible may resume na ho itong in-person classes mga ka-aksyon. Dahil alam nyo sorry to say pero nakakabobo. Nakakabobo yung virtual ho ng mga pag-aaral mga kaibigan. Totoo po yan, nakakabobo hong talaga yan mga ka-aksyon. Iba pa rin talaga yung learning mo kapag ikaw ay nandyan sa paaralan, kapag in-person po, kapag face-to-face ho yung ginagawa ho ninyong pag-aaral. At ang problema ho rito ngayon mga kaibigan, mga ka-aksyon, mukhang ilang schools pa lamang ho yung nagko-comply po rito mga ka-aksyon. Sa Region 1, wala pa tayong idea. Hopefully, bukas makapanayam natin ang Commission on Higher Education. May kinalaman po sa bagay ho na yan. At makita ho natin kung ilang schools na yung nakapag-comply dyan po sa mga requirements ho na yan. Kasi hindi basta-basta papayagan ng CHED Regional Office. Ito mga paaralan, mga universidad, mga kolehiyo sa Dagupan na mag-resume na ng in-person classes. May kailangan pa silang sundin ho riyan mga ka-aksyon na mga guidelines. So, yan ang aantayin ho natin mga kaibigan. Okay, alas 10:56 ko ng umaga mga ka-aksyon. Tuloy-tuloy po lang tayo sa ating mga balitaan. Wala nang comment dyan si Katoy, dyan Facebook, dyan text line tayo ni Sir, akin mo bang ka sir? Anto'y agawan ni man. Pumayat daw ako, sabi ng texter natin anong nang tagad Facebook sir, in mo bang ka sir? Anto'y agawa, sabi niya. Alam mo, ganyan talaga kapag tayo ay tayo ay medyo hindi nakakain ng masarap. Hindi, ibig ko sabihin, medyo busy ho neto nakaraang mga araw, Kaya, hindi medyo, medyo nabuwasan ng konti yung calorie intake natin. Ito naman, sabi rito na ibang mga texter natin, Sir, good day, Agay latay in Kalugi na Metro Manila Film Festival, sir. Balita kad sa te pelikula na Gonzaga Sisters, 7.5 labat so kinitadanan naman ang agaw. Duga man, sir. Duga man, no? Alam mo yun, Akalain mo yun, sa lahat ng mga sinihan na pinapalabas yung pelikula ng kapatid na Gonzaga, si Alex tsaka tong si Tony, 7.5 lang kita nila sa unang araw lang. Unang araw lang yan, Imagine mo yan, 7.5 naman, sir naman. Di para sapat yan na pambayad sa sinihan, di ba? Alugin mo, yan ang sinasabi ko natin, kung inyere nyo sana yung Spider-Man No Way Home, di tiba-tiba kayo mo yun, di ba? Naghahanap lang talaga ng paraan para makanood ng Spider-Man, Hindi bale, dyan sa internet, maraming paraan mga ka-aksyon, Napanood mo na? Napanood mo na yung Spider-Man? Send mo sa akin. Iba yata, gagamboy yata yung napanood mo, Ay, nako. Ay, nako. Sige, diretso naman tayo sa ating mga karagdagan pa mga balita mga kaibigan. Ito ang SSS po, ito mga ka-action, makinig kayo ng mabuti, yung mga natamaan ho ng bagyong Odette. Baka kayo po yung may kamag-anak na nasa Visayas o nasa Mindanao na medyo tinamaan ho ng bagyong Odette,
o nasa ilalim ng state of calamity dahil sa bagyong Odette. Ito, magandang balita ho, no? Dahil ang mga miyembro ho ng pribadong sektor at mga pensyonado ng SSS o Social Security System na mula sa 6 na regions na sinalanta ho ng Odette nito nakarang linggo ay pwede na mag-avail ng loan assistance package. Ayan, starting January po yan, mga ka-aksyon. Ayan, so ito ay calamity loan assistance. Gayon din, 3 buwang advance pension para sa mga Social Security at employees compensation pensioners. Magiging available po yan until April 13, 2022. So yung mga ka-aksyon natin na nakikinig ho ngayon na may mga kamag-anak na tamaan ho riyan sa Kamindanawan na member ho ng SSS, yan, pwede ho ninyong banggitin sa kanila. Malaking tulong ho yan, mga ka-aksyon. Yung loan at yung advance pension ho na makukuha ho nila, malaking tulong yan para sila makabangon pong muli, mga kaibigan. Hindi lamang yan, eto pa, pati pala ito, no? May direct house repair pala in improvement loan. May ganun pala rito sa SSS. Sabay akalain nyo yan, Direct house repair and improvement loan. Iaalok po sa loob ng 1 taon or hanggang January 13, 2023. Yan po, mga ka-aksyon, yung mga kaibigan natin dyan, sabihin nyo po sa mga kamag-anak ko ninyo, no? Para okay na okay po tayong lahat. Alas 11 na lang umaga, Action Nuts, pero bago tayo magpaalam, eto muna, balita ho muna natin, pagaling sa ating newsroom, magkaisa raw mga Dagupeño, tayo maging united for one purpose na sana'y matapos na raw ang pandemya. Ito ang mensahe natin sa Dagupan City Mayor Belen Fernandez para sa mga kapwa Dagupeño ngayong Pasko. Kasabay ng hiling na sana'y makabangon muli ang ekonomiya ng lungsod. Wala umanong color coding, walang pinipiling kulay, mas madaling babalik umano ang ekonomiya sa Dagupan ayon pa kay Mayor Belen. Simula sa mga maliliit na negosyo, market and fish vendors, hanggang sa mga malalaking business establishments sa lungsod, layo ni Mayor Belen ang pantay-pantay daw na trato. Partikular ang tinukoy ni Mayor Belen ang maliliit na negosyo, small at medium enterprises na natamaan ng kita nagsara. Layo naman ni Mayor Belen na matulungan silang makabalik at makapagnegosyo muli. Kailangan anyang tulungan sila na huwag silang bigyan ng mabigat na buwis. Sa mga small fish vendors naman na apektado ng pandemya, ito man ang panahon na kailangan ng gobyerno ay sumusuporta sa kanila ayon pa kay dating Mayor Belen Fernandez. Dagdag pa nito na lahat ng hinain ng mga maliliit na vendors ay hindi raw niya tatalikuran. Sinabi pa niya na ang mga hinaing nila ang isang dahilan kung bakit pinili niyang komandidato muli para sa darating na 2022 election. Aksyon Radyo Hataw! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Paano yun? Alas 11:01 na, Action Nuts. Kailangan ko na magpaalam kahit mahaba yung commercial natin. Dahil kumakatok na itong si Secretary Martin Anadar tsaka si Undersecretary Rocky, yan sa may pintuan natin. Para rin sa may hashtag laging handa. Bubulahin na naman tayo ng gobyerno, Action Nuts, sige, magpadanertilan. Ako, maraming salamat ho, mga kaibigan, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Nakasama na naman ho ninyo, mga kaibigan, Wadjo Alamon sa tuwatan padabadaging kaaraksyon ay kamsala pasyon at sa ating Master Control Aksyon na Daniel Jovero. Sa kalawan ng buo sa Aksyon Radyo Pangasinan sa pagkunan natin Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Susunod na ho, mga kaibigan, ang hashtag laging handa. Ito lamang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Sa Brito sa Aksyon, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radyo Hataw! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Aksyon Radyo Pangasinan ng oras alas 11:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Ang oras ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Mga liwak pa dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by Doctor's Feast, tan antibiotic.
Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansin wala antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Tina Rosemary Canda. Good morning po, Secretary. Good morning po, ma'am. Opo. Secretary, sa ngayon po, magkano na po yung na-disburse mula dito sa Calamity Fund para po sa mga tinamaan ng Typhoon Odette? In accordance dun sa utos ni Pangulo, meron na tayong na-release nung Biyernes na 1 bilyon para sa mga local government units. At ngayong araw na to, maglalabas pa kami ng 1 pang bilyon na instruction din niya. Tapos maglalabas din kami bago matapos ang taon ng 4 na bilyon parang ayuda para sa mga local government units na ipapahatid naman nila sa mga mamamayang naapektuhan ng bagyong Odette. Opo. Secretary, immediately po ba ay natanggap na ng mga lalawigang under state of calamity ang budget na ito mula sa Calamity Fund? Ay oo, kasi nung 24, kung hindi ako nagkakamali kasi nagko-coordinate kami sa BTR, talagang tinapos nila yan. Nag-overtime sila para matapos yan at mai-download sa local government unit. So nasa sa accounts na yan ng local government unit. Kasi yun ang importante. Pero magkano daw po yung... Opo. Magkano daw po yung budget na pwede daw po makuha para sa Calamity Fund under the 2021 budget, Secretary? This year, parang ang marirelease natin from different sources, hindi yung Calamity Fund, ay 6 billion pesos. Bakit ko sinasabing hindi sa Calamity Fund? Kasi may proseso kasi ang paggasto sa Calamity Fund. Kailangan may mga reports pa yan. Kaya ang gagamitin ng mga ahensya ay Quick Response Fund. So yung mga Quick Response Fund nila, may mga limit ang mga ahensya dyan, mga department. So at any given point, pag bumaba yun doon sa level na meron sila, i-augment ng DBM yan base sa request nila. Automatically yan, walang analysis, i-release sa kanila yan. So Quick Response Fund kasi yung Calamity Fund, nililipat sa Quick Response Fund para mabilis ang aksyon. Opo, Secretary, na i-download na rin po ba sa mga LGUs ito pong budget na mula naman sa contingent funds ng Pangulo? In case po, magkano po ito in exact? Yung sinabi ko kaninang release na 1 billion, yun po ay mula sa contingent fund ni Pangulo. Tapos yung karagdagang 1 billion today, galing din yan sa contingent fund ni Pangulong Duterte. So bali 2 bilyon ang ibibigay niya mula sa contingent fund.
Tapos yung 2 billion naman sa calamity, yun ililipat sa Quick Response Fund para magamit na rin agad ng mga ahensya para sa pagtugon doon sa mga pangangailangan. Yan, prepositioning yan at saka yung mga relief efforts yan, doon kinukuha sa Quick Response Fund yun. Opo, pero kumusta naman daw po yun nga po, yung nabanggit nyo na quick response funds. Ito naman pong sa government agencies, kaya po ng DPWH, ng Department of Agriculture, at ng DSWD. Ang DSWD, kung hindi ako nagkakamali, nag-submit na sila over the weekend ng pag-augment kasi ang kanilang limit is 1.35 billion pesos. So bumaba na yun ng critical para naging 200, parang mga almost 300, parang ganun eh. So nag-request sila ng 628 yata or parang mga 600 plus million. At kanina, I think na ilabas na rin yon para matugunan yung kanilang pangangailangan kasi kulang na nga yung Quick Response Fund nila. Ang isa pang nag-request OCD, parang another 100 million yata yon, plus ang PNP nag-request na rin ng 25 million. Opo, Secretary, kung yung pong remaining amount sa ipinangako ng Pangulo ay kukunin sa 2022 budget, madidisburse ba ito agad-agad pagpasok daw po ng taong 2022? Ay oo, kasi ang gagawin kasi ng Senado at saka ang House ay sinubmit na nga nila yung budget para mapirmahan agad ni Presidente yon at nang maging batas na yon by next year. So kung gano'n ang mangyayari, wala nang waiting time. On January 3, pwede nang gamitin yung 2022 natin, Yusek. Okay po. Pero, Sektina, basahin ko lang po itong tanong ng ating kasamahan, ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror sa inyo. At least 6 billion pesos of the 10 billion na Typhoon Odette response funds promised by President Duterte would come from the proposed 5.024 trillion 22-22 national budget. What will the implications be if, for some reason, the President fails to sign the 2022 budget? Meron sigurong konting adjustment o correction kasi for this year nga, yung 6 billion, kumbaga parang pinunan na natin agad yung 6 billion, Yusek, itong taon na to. So, bali, next year na yung 4 billion pesos. Pag hindi kasi napirmahan ng budget natin at reenacted, ang mangyayari naman dyan, very unique ang sistema ng Pilipinas. Pwede tayong mag-release from a reenacted budget corresponding to the requirements of the calamity. Yun ang unique sa budget natin. Nakakaiba mula sa mga budget ng Amerika at ibang mga bansa. Meron tayong reenacted provision. Opo. Secretary Tina, may tanong naman po si MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. When will the President sign into law the proposed 2022 budget? Na-identify na po ba yung items that he will likely veto? Yes po, parang if I'm not mistaken, it's going to be signed tomorrow afternoon. So, yung items naman to be vetoed, ang naaalala ko lang yung parang isa lang pero I don't think I am in a position to discuss it at this point kasi hindi pa napipirmahan, na-review yata. Hindi ko alam kung napirmahan na yung, parang nire-review pa nila yung veto na yan So, hindi ako at this point comfortable kung i-discuss ko na yung i-veto. Pero it's very few, if I'm not mistaken. Kasi naman, parang maganda yung mga naipasok ng mga legislators dun sa budget Opo. Sunod pong tanong ni MJ Blanca Flor, how will the government fund the proposed 5 trillion budget? Ano po ang inaasahang tax reforms or measures na dapat maipasa para po mapagpuhunan ng pondo? Naku, dun sa finance ng ating project, ng ating budget, yan under ng jurisdiction ng Department of Finance. Masarap po ang buhay namin sa budget, kami po ay gagastos lamang. Ang pag-raise ng mga revenues nasa yan, tungkulin po yan ng DOF under BIR, Customs and other government agencies na meron
authority to collect your revenues. Opo. Tungkol naman po sa COVID response, Secretary, magkano na po yung final allocation daw po ng pamahalaan through the Department of Health para po sa pagbili ng mga bakuna at iba pang measures for our continued COVID response? Wala po akong data ngayon dito sa COVID response, unfortunately. Opo. I cannot give you an answer on how much we have already provided sa COVID. I am sorry for that. Opo. Panghuli na lang po, ano na lang daw po yung commitment ng DBM kaugnay sa paglalaan po ng pondo para sa calamity assistance ng mga sinalanta ng nagdaang bagyo at ng pandemya? Yung kaya nga sabi ko kanina, yung paggamit kasi ng Calamity Fund or NDREAM-F, meron proseso yan. So, noong nagkaroon ng Odette, bali, pinrioritize ni Pangulo yung pangangailangan ng Odette kasi immediate yun, Pero hindi ibig sabihin yung mga nasalanta, yung mga damage, nung naabot dahil sa Ulysses, Sendong, at saka kung ano-ano pang bagyo. Hindi naman ibig sabihin na kinalimutan natin yun o hindi nabibigyan. Ang mangyayari niyan kasi, meron mga ahensya na pwedeng gamitin yung kanilang sariling budget, lalo na kung repairs yan or mga livelihood. Pangalawa, pwede pa rin i-charge yan dun sa 2022 budget. Kung hindi ako nagkakamali, mga 20 billion yata ang alokasyon natin para sa Calamity Fund for next year, unless na-reduce yun ng Congress. Pero parang ganun ang amount. Opo. Secretary, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at sa inyong panahon. DBM Acting Secretary Tina Canda. Happy New Year po, Secretary. Happy New Year din, Yusek. Thank you. Thank you very much. Samantala, base po sa talaang inilabas ng Department of Health kahapon at nagdaga ng 433 new cases sa mga nahawahan ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaya po umabot na yan sa 2,838,640 total cases. 283 naman po nadagdag sa mga gumaling kaya nasa 2,777,980 na ang kabuang bilang ng mga COVID survivors sa bansa. Sa kabilang banda, 13 po ang naitalang nasawi. Total, meron na po tayong 51,200 na dami ng mga pumanaw sa sakit. Nasa 9,522 naman po ang active cases sa bansa. Katumbas po ito ng 0.3% ng total cases sa kasalukuyan. Isa po ang bansang Israel sa mga nanguna sa buong mundo sa kanilang COVID-19 response. Sa katunayan, isa rin po sila sa mga nanguna sa pag-roll out ng pagbabakuna panlaban po sa virus at ngayon pinag-aaralan na rin po ng Israeli government ito pong pagtuturok ng ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine. Alamin natin ang iba pang detalye tungkol dyan mula po kay Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Aylan Flos. Good morning, sir, and welcome to the program. Good morning. Thank you very much for having me. Ambassador, what do we know so far about the proposal to administer a 4th dose of vaccine to the vulnerable sector in Israel? Is this already underway or still under consideration? It's still under consideration. There's going to be another meeting to discuss this on Wednesday this week. There are different opinions. So the Israeli Ministry of Health and there is a special team to analyze this. Have not yet decided. As you know, we are executing the boosters. The 3rd dose, the 4th dose is still being considered. Opo, but Ambassador, some Israeli health experts are saying excessive vaccination may cause immune system fatigue and may do more harm than good. What is the Israeli government's stand on this? So it's not clear yet what's going to happen. As I said, the experts are analyzing giving the 4th dose. They're not yet decided if they'll do that. We feel
Until now, the indications are that the vaccine each month, the level of antibodies is going down, and this is why they have to. They're considering the fourth dose again. Also after the first, second, then after the third, after the booster, every month the level of antibodies is going down. So the fourth booster is really being seriously considered. But as I said, there are not enough. There's not enough medical evidence on what will happen if we give the fourth booster. So it's still being analyzed, but it seems to me that this might be the direction. Ambassador, may we know how is the vaccination rate in Israel as of now? How many received their primary doses, and how many already got the booster or third shot? Yes. The Israeli population is about 9.3 million citizens, less than 10% of the Philippines. Until now, about 6.5 million got the first dose. This includes children from 5 and above. About 6 million got the second dose, and about 4.2 million people have received also the booster. What we are seeing today is actually, I wouldn't say growing hesitancy, but people are not rushing now, especially not the younger generation, is not rushing to get vaccinated, and especially not for the booster. So we have less than 50% who got the booster until now. Ambassador, do we have data as to how many Filipinos in Israel are already fully vaccinated? Well, that's easy. All Filipinos in Israel are fully vaccinated. They got including the booster. It is freely available. There is no limitation. It is up to them. And since a lot of them are taking care of elderly people, and elderly people are the most vulnerable one and most protected ones. So to the best of my knowledge, all Filipinos, caregivers, diplomats, and other Filipinos in Israel have been fully vaccinated, and there is no obstacle in receiving their vaccination. Just regarding the Omicron, I would like to emphasize that the situation in Israel is that the numbers are growing. One person has passed away, but he had also some medical preconditions. He was not a healthy person. Today we have 1,118 positive confirmed to Omicron. Out of those, 723 are people who came from abroad who entered Israel. We have another 861 suspicious cases where we believe that it might be Omicron, but we are still doing the sequencing to identify if it is really the Omicron. And for that reason, we have also the protocols in Israel are being a little bit more strict. Ambassador, how this one known death alarmed the government, and what other precautions were put in place in response to the Omicron threat, apart from administering a fourth dose? So I would say the most important one is really considering the fourth dose and increasing the level of the number of people getting the third dose. The one person, as I said, who passed away, he had also other medical conditions, so it is not alarming. However, the numbers are growing, and if the numbers are growing, it means that there will be also more people hospitalized and more people in serious conditions. So for that reason, we have to take precautions, and we are introducing more strict protocols on, for example, people coming from abroad. Israel is still closed for foreigners, but Israelis who are traveling and coming back are not allowed to travel now to what we call red countries, and about 70 red countries. Those who do come back have to go into a 2-week quarantine. If they're fully vaccinated, they can go into 1-week quarantine, 7 days, together with a PCR test at the beginning as they enter the country, and another PCR after 7 days.
we're also strict with the green tag. Anybody wants to enter into a shop or into shopping malls has to be either vaccinated or tested and a negative test. People who are not vaccinated are able to enter shops that are supply essential goods such as food and pharmacies to buy medicines. So we're introducing more strict regulations now in order to deal with the Omicron. But Ambassador, what are your thoughts on the restrictions that are currently in place here in the Philippines to prevent the Omicron spread? Is it somehow at par to the ones in place in Israel? Well, I'm not an expert, so the conditions in each country are very different. So I feel that the situation in the Philippines is good. I can see the numbers, which are still which are extremely low, which is very promising. And I see in general the people are obedient, so I feel quite comfortable. But again, I'm not an expert, so I cannot give you an expert advice on how the government here is responding. But it seems that they're also looking on what is happening globally and taking good care of the health situation here in the Philippines. Ambassador, there were reports that this new surge caused by Omicron variant may once again overwhelm hospitals in Israel. How is the government preparing for the worst? Well, the Israeli hospitals are well equipped by now and are quite ready to deal with the surge of patients. But again, I think the main challenge is to make sure that they are not overwhelmed and that they are not getting up to more than 100% of the capacity. And this is why we are introducing more strict regulation in order to keep as much as possible the numbers low. But when we see what is happening in other countries and you see the numbers, it seems that this might also be the case in Israel. As I said, we're trying to control the number as much as possible and spread it on a longer time, plus vaccination. Plus, one more thing is much more testing and sequencing. So hopefully with the others will avoid or will make sure that the hospitals can continue to function properly. But they are, as I said, they are fully equipped. The teams are there. Hopefully we will not reach to such a situation. Ambassador, Israel has been one of the forerunners in COVID-19 response, yet the surge of cases still happened because of the Omicron variant. What may be the cause of this surge? Did people relax in following protocols way too soon? People in general, people are not really, watching and seeing the numbers, and people are worried, and they're expecting the government to do more. I have to add that also in the schools we have more strict rules. On the other hand, there is a sense of fatigue. It's a global issue. We are living in this pandemic for almost 2 years. So there's also fatigue in the Israeli public, but the leadership is giving very clear and strong messages. The challenge is to balance between closing down the economy or continuing letting the economy run within sort of living with the pandemic. So we are here trying to balance between two extremes in a way, or between the two extremes, and finding the golden way in maintaining the public health, and on the other hand, keeping the economy and society healthy from that aspect. Ambassador, what can the Philippines possibly learn or pick up from the Omicron surge experience of Israel? I think both countries were, in a way, the Omicron came in late. Although I think in Israel the numbers are higher. I know the numbers are higher than in the Philippines. So we'll be happy to again share
our experiences and also our regulation and how we are dealing with the situation. As we see today, the pandemic is global. We get different challenges and new surprises. If it was the Delta, now it is the Omicron. We have to learn from each other on our protocols, on our efforts, on our practices, and to see what can be adapted locally. Whatever we bring will help the countries to deal with it. So we are working as part of the global community, and it's important to have exchanges between countries. And as I said, Israel and the Philippines have had some exchanges, and I think we should continue that, sharing the experiences. Ambassador, we would also like to take this opportunity to thank the Israeli government for sending over assistance to the typhoon victims in the south. What more assistance will the embassy and the government provide in the next coming weeks, if any, Ambassador? So we sent immediate response. We prepared and we immediately responded. We sent some food, hygiene kits, rice, solar panels to create energy, water purification systems to Cebu, to Bohol, and to Shiragao. This was very important for us to show the sympathy and the close relations, and we care about the Philippines and what is happening here. We are now looking how to continue for the longer run. We are going to continue working on the medical side, working with hospitals here in rebuilding some of the medical facilities that were affected, and there are quite a few. We are in discussions with the government here what should be the longer-term response. I have to say that the Israeli embassy is also we're in touch with the Israeli civil society, which has already seen the devastation, and they're also joining the efforts, and already some Israeli NGOs that have started working here, and they will stay here also for the long run, and we are supporting them, and we're doing this in coordination between us as the embassy and the Israeli government and the Israeli NGOs and civil society. So we'll be here to stay. Lastly, Ambassador, your message, please, to our viewers and to the Filipino people. Well, we are living in a challenging time. It's a global world, global challenges. We have the COVID-19, the Omicron coming now. On the same time, dealing with the Super Typhoon Odette. So it is challenging times, but on the other hand, the Filipino people are extremely resilient and happy people and strong. And my message to you, to the Philippine government and Philippine people is that keep the spirit, keep strong. We still might have challenging times in front of us. I hope and pray that next year will be, from that aspect, a better year. Israel is a partner, is a friend of the Philippines. The Israeli people are friends of the Philippine people, and we'll continue with this partnership and friendship, and we'll work together for hopefully a better 2022 for all of us together. Thank you for joining us today, Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Ilan Flos. Thank you for having me. Samantala, last week hanggang next week, asahan na po ang mga pagtitipon ng mga magkakapamilya at magkakaibigan dahil sa holiday break. Pero ang paalala ng mga eksperto, sumunod pa rin sa health protocols, lalo't ngayon pa lang po ay kinakikitaan ng bahagyang pagtaas ng Okta Research ang COVID-19 reproduction rate dito sa Pilipinas. Alamin po natin ang detalyeng niya mula po kay Dr. Guido David. Maganda umaga po, Dr. David, and welcome back po sa Laging Handa. Yes, magandang umaga, Yusek, Rocky, and belated Merry Christmas sa inyo and Happy Holidays. Yes. Doc Guido, gaano po kalaki yung itinaas itong reproduction rate natin ngayong kumpara po doon sa reproduction rate ng bansa pagpasok pa lang po ng December? Well, nung early December, Yusek, nasa 0.33. Yan yung pinakamababang reproduction rate na nakita natin sa NCR.
Pero sa ngayon, nasa 0.85 na siya. In fact, last week, nasa 0.44 siya. So parang halos dumoble siya kumpara sa last week. Ang hindi naman magandang balita, pero we have to put it in context na sa ngayon, less than 1 pa rin naman yung reproduction number. Yun naman yung mahalaga eh. So hindi pa naman talagang talagang pagtaas ng bilang ng kasing nakikita natin. Or what I mean is yung trending, hindi pa talagang solid na trending pataas. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 11:35 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Bomb. Bangong kumaka-bloom. Charm Bath Bomb. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Bomb. Bangong kumaka-bloom. Charm Bath Bomb. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified, World-Class Quality. ACS. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya. GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho.
Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot? Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na! Wag choosy, lahati Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong lapada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion, ako'y ibahin. Sunong tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ahereco Ming Rosario ng Bayan ng Malawan. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Sed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Sed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Sed Panyawan Liniment Oil yata yan. Sed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Sed Marketing. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Pahalaga
Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ang tanging alay ko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! General Peralta, nasa operasyong ito, nakahuli na sa buong Region 1 ng 242 most wanted person. Sa top 10 most wanted, 3 ang nahuli sa regional level, 16 At kay Senator Bongo ang detalye sa report na ito. Hindi lubos maisip ni Jerome Morcilla ng Tanay Rizal kung saan kukuha ng panggastos sa operasyon ng kanilang bagong silang na sanggol. Yung esophagus niya po, hindi po direkta sa tiyan, hindi po napupunta yung pagkain sa tiyan. Kailangan po siyang operahan. Setyembre nitong taon nang buksan ang Malasakit Center sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City kung saan isinugod ni Jerome ang kanilang supling. Kaya laking pasalamat niya dahil may Malasakit Center ng malalapitan sa ospital. Bumalik din ang outreach team ni Senador Go kamakailan sa ospital para mamahagi ng tulong sa lubos na nangangailangan tulad ni Jerome. Maraming salamat po, Kuya Bong. Napakalaking tulong po nung ibinigay niyong cash assistance po. Magagamit na po namin yun sa pang-araw-araw po dito sa ospital. Laking ginhawa rin para kay Melody Bunda, ang nanay ng contact tracer na naaksidente kamakailan dahil sa Malasakit Center, natulungan sila sa gastusin sa ospital. Sa inyo po, Senator Bongo, unang-unang maraming salamat po sa ginawa niyong ganitong Malasakit Center. Malaking halaga na po ito para sa mga taong bayan, lalo po sa aming mga mahihirap, dahil talagang malaking tulong po itong Malasakit Center. Abot sa 352 na mga benepisyaryo ng QMMC ang tumanggap ng ayuda mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Mayroong mga face mask, pagkain at vitamins habang ang DSWD ay nag-abot ng pinansyal na tulong sa kanila. Nagpulong ngayong araw ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para po sa pinakahuling assessment sa pinsalang dala ng bagyong Odette sa lalawigan ng Cebu. Naroon po ang kasama naming si Eunice Samonte. Eunice? Yes, Yusek Rocky, sa mga oras na ito ay pahirapin pa rin ang na kuryente, tubig dito sa Cebu. Pero sa ngayon, ginagawa na ng NDRRMC Region 7 ang lahat ng katuwang ng ahensya ng gobyerno para agarang maibigay ang tulong sa mga pinakaapektado. Sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga datos dito sa Operation Center ng NDRRMC Region 7. Present dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang na dyan ang DILG,
DOE, DepEd, DSWD, PCG, Pag-asa, DICT, Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Cebu, PNP, PRO7 at ang OWA. As of December 25, umabot na sa 255 ang bilang ng 7 kung saan 45 pa ang nawawala at nasa 3,009 naman ang naiulat na injured. Sa datos na iyon nakikita, pinakamarami ang nasawi sa Bohol na may 108 dead. Sa mga oras na ito ay nag-shift na ang operation mula sa search and rescue at sa search and retrieval operation na ang OCD sa tulong ng AFP at ng PNP. Kabilang dito ang area ng Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City at Mandaue City. Ayon kay Director Marlo Salazar, ang chairperson ng NDRMC Region 7, umabot na sa 60,000 nagdaipamahagi na family food packs na nagpapatuloy naman sa mga oras na ito. At ayon nga sa DSWD, nasa 30.3 million worth of the Region 7, kabilang dyan ang mga food at non-food items. Pinaalalahanan din ni Director Marlo Salazar ang PNP na i-monitor ang mga LGU na namimigay ng relief goods ng pangalan ng politiko ang mga As of now, nasa mahigit 64,000 out of 0.1% sa buong pinag-utos na rin ng DNLIM Salina worth 1,000 pesos lang sa mga motor. Sa na posible nga magkaroon ng mga cases ng diarrhea dahil yan sa inom na tubig. Sa ngayon kasi wala pa rin kuryente ang mga water refilling station powered by generators at lahat ay umaasa ngayon sa mga bottled water at tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng datos dito yan sa Operation Center ng NDO 77 at iahatid natin yan sa inyo live mula dito sa Lapu-Lapu City. Eunice Monte para sa Bayan. Maraming salamat sa iyong report, Eunice Samonte. Isa po ang Baguio Flower Festival o Panagbenga sa mga inaabangang mapaturista man at residente ng lungsod. Alamin natin yan kay Debbie Gasingan ng PTV Cordillera kung matutuloy ba pa ang pagdiriwang na ito sa Pebrero 2022. Pagkatapos ng 2 taon na pagsuspende sa selebrasyon ng Baguio Flower Festival o Panagbanga, inaasahang matutuloy na ang pagdiriwang nito sa February 2022. Gayunman, hindi na umano gaganapin ang Grand Street Dance at Grand Float Parades na pangunahing highlights ng Panagbanga. Titingnan muna natin kung ano yung development itong Omicron. Pag nakita natin na medyo favorable siya, then that's the time that we will make all the official announcement kung ano yung mga activities na ilalabas. Tatalakayin pa ng lokal na pamahalaan at ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang mga pinal na aktibidad. Sakaling makapasok ang Omicron variant sa lungsod, matutuloy pa rin ang festival, ngunit lilimitahan ang mga aktibidad. Sa ngayon ay patuloy ang aktibong surveillance ng pamahalaang panlungsod sa naturang variant kung saan nagsasagawa pa rin sila ng COVID-19 testing sa lahat ng close contacts ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Debbie Kasingan para sa Bayan. Alamin naman natin ang latest sa Davao Region. May report ang aming kasamang si Hannah Salcedo. Para makatulong sa mga nasalanta ni Bagyong Odette sa maraming lugar sa Visayas at Mindanao, mayroon ng donate option ng Safe Davao QR para sa Pahalipay Christmas Package. Ang grocery packs na binibigay ng Davao City LGU sa mga Dabuenyong may QR code na 18 years old pataas. Ito'y matapos dinggin ng lokal na pamahalaan ang mungkahe na lagyan ng donate option ng Safe DQR upang maibahagi sa mga higit na nangangailangan ngayon ang regalo mula sa LGU. Dahil dito marami na sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang Christmas package ang nagdesisyon na i-donate na lang ito. Laman ng grocery package ang 2 kilong bigas, canned goods, pasta at spaghetti sauce. Samantala, una na ring nagpadala ng tubig at food packs ang Davao City LGU sa mga lugar na higit na naapektuhan ni Bagyong Odette.
Nasa higit 100 personnel din mula sa lungsod na kinabibilangan ng mga doktor, social workers at rescue personnel ang rumisponde sa Bohol. Mula rito sa Davao City, Hannah Salcedo para sa Bayan. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Hanggang bukas pong muli, ako po si Yusek Rocky Ignacio at ito ang Public Briefing Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Nagain ng kanyang COC, si incumbent 5th District Congressman Ramon Gico III, nahahamon sa kandidatura ni Espino. Kasama ni Gico na naghain ng COC ang kanya ring running mate na si Vice Governor Mark Ronald Lambino. Sa parehong araw ng Dagupan City o sa parehong araw din sa Dagupan City naman, magkasunod na naghain ng COC ang kampo ni Mayor Brian Lim, dating Mayor Belen Fernandez. Pasado na mag-aalas 8 na ng umaga nang dumating ang grupo ni Lim kung saan naghain siya ng kandidatura katambal ang kanyang kapatid na si Irene at iba pang para sa pagkakonsihal. Pagkatapos ng grupo ni Mayor Lim, dakong alas 9:25 ng umaga, sumunod na nagtubos ng Government Public Dagupan. Ang tagal mo na nawala. Kapag tayo agad magpapabakuna, mabilis babalik ang masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya, balik trabaho, balik buhay. Magbalik buhay, magpabakuna. Former Mayor Belen. Magandang umaga Pilipinas, ngayong araw ng Biyernes, samahan niyo kami ulit sa isa namang oras sa talakayan kaugnay pa rin sa mga hakbang ng pamahalaan kontra COVID-19. Upo ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky. Good morning, Secretary Martin. At para po magbigay linaw sa mga katanungan ng taong bayan, makakasama natin ang mga kinatawan at eksperto mula sa pamahalaan. Kaya po manatiling nakatutok sa ating programa, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Mga kababayan, simulan po natin ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Muling nanindigan si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na walang anomalya sa pagbili ng pamahalaan ng mga personal protective equipment noong nakaraang taon para sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Sa Talk to the People ng Pangulo kagabi, ipinaliwanag ng mga kinaukulang opisyal ng gobyerno ang naging proseso sa procurement ng PPEs. Ang kabuuang detalye mula kay Mela Lesmoras. Sa kanyang Talk to the People kagabi, mismong si Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagbigay linaw sa publiko na walang anomalya sa mga transaksyon ng gobyerno sa gitna ng COVID-19 pandemic. Partikular na riyan ang naging pagbili ng mga otoridad ng mga personal protective equipment at face mask noong nakaraang taon na inaakusahang overpriced. With the purchases of mask overpriced, yun ang tanong. Ang sagot is no, they are not. I will repeat this to the public because it is very important. The Aquino government bought PPE is at 3,500 pesos. Way more expensive than the ones we bought. Maging sina NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. at Deputy Chief Implementer Vince Dizon nagpatotoo rin ukol dito kasabay ng paninindigan na maganda ang kalidad ng mga biniling produkto ng pamahalaan. So, would I be correct to say now that no public funds or payments were released until it was ascertained
that the medical supplies were completely delivered and the same are compliant with the technical requirements as specified by the DOH or by other agencies that requested the purchase. Sir, makates po ako dyan, sir, dahil kasi kasama po dyan ang AUP, kasama rin po yung ibang mga logistics officer na nag-inspect po, sir. Si Presidential Spokesperson Harry Roque naman, issue sa bidding ang ipinaliwanag. Meron po talagang provision na kapag emergency, po pwedeng hindi po susunod dun sa public bidding. Pero maski wala na pong bidding, ang ginawa mo ng PSDBM, kumuha po sila ng mga price quote. So, Mr. Mayor, meron po talagang 4 hanggang 5 quotes ang PSDBM bago po niya kinontrata yung nanalo po. Sa kabila ng mga kontrobersya, tiniyak naman ni Pangulong Duterte na hindi tumitigil ang gobyerno sa mahigpit na pagtugon sa pandemic. The Philippines has breached the 12 million mark in COVID cases. 2 million. 2 million mark. Kaya medyo yung ganun karami po ang tinamaan ng COVID. However, ang konsuelo natin is that 1.8 million of these have recovered. So meron na lang 200 na wala. And that is a very good reflection of what our health people are doing. And I would like also to commend Secretary Doki for that. Kagabi, may panibagong batch ng Pfizer vaccines na dumating sa bansa mula sa COVAX facility na nasa 188,370 doses. Ayon sa NTF, pangunahin itong ipamamahagi sa mga rehiyon sa labas ng Metro Manila na may mataas na kaso ng COVID-19. Kaakibat niyan, mensahe ng Pangulo sa publiko. Vaccination is really what we can offer you to fight COVID. Kung hindi pa kayo nakapag-second dose ninyo, second vaccine, kindly get it as fast as you can. Nandiyan naman yung bakuna. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras, 12:00 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang oras ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Iba na ang buhay, di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna ko! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna ulit protektado. Bakuna, bakuna ulit protektado. A public service message from Unilamp and Manila Broadcasting Company. Manpabakuna tayo, piyan maligyan niya makapawil at trabaho. Manpabakuna, piyan back to work na. Si Mommy at si Washing Machine,
Bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mga Liwakpay dishwashing liquid, amay kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansiya dishwashing liquid so anapon mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS! Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was a staunch Catholic. Chronicler Antonio Pigafetta noted that Magellan came not only for the orders of King Charles I of Spain, but also for the propagation of the Christian faith. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Mag-champion, Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain technology. Max linis, max sulit. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Iba pong mga state and territories. So dito po sa Australia, ang AstraZeneca po ay itinalagang bakuna para sa edad na 60 pataas. At ang Pfizer po para sa edad na 16 hanggang 59.
Noong August 30 po, binuksan po ng Prime Minister Scott Morrison para po sa mga estudyante. Noong August 30 po at maaari na po silang magpabakuna pagmula po ng edad na 16 hanggang 39 na taon, and I'm referring to Pfizer. So, ang vaccination statistics, katulad po ng sinabi ko kanina, ito po ay inilalabas ng pamahalaan na ang breakdown po sa edad lamang as a state or territory at hindi po tinatanong dito kung ano ang iyong nationality. Thank you, Mr. Secretary. Kumusta po ang Filipino community natin dyan? Ilan po ang tinamaan ng virus at ano po ang tulong na binibigay po sa kanila ng ating embahada? Nako, Mr. Secretary, kami po ay nagpapasalamat at patuloy na nasa maayos na kalagayan ang ating Filipino community. Karamihan po sa ating mga kababayan ay nasa Sydney at Melbourne na nasabi ko kanina ay naka-lockdown din po ngayon. So tayo po ay nagpapasalamat na sa ngayon wala po tayong seafarer na naiwan pa dito na nagpapagaling dahil sa COVID. Malaki pong tulong ay binibigay sa atin ng state and federal governments sa pagtulong dito sa ating mga cases na ito. And patuloy po ang paglalayag ng mga barko at ng Australia. Hindi po ito nagsara sa tinatawag nating maritime trade. And mula po yung huli tayong nag-usap nung nakaraang I think last year po yata yon, na naitala po natin ay 121 Pilipino na tinamaan ng virus. Karamihan po sa kanila ay naka-recover na. Ang malaking karamihan po nito ay mga seafarer at ang ating embahada at ang ating labor office ay nagpapasalamat sa maayos at mabilis na pakikipag-ugnayan natin sa Australian government, sa ating mga ahensya sa Pilipinas at sa kanila na ring employer para po sa kanilang hospitalization at repatriation. Marami po tayong mga kababayan dito na healthcare workers na malaking tulong sa pambansang kalusugan ng Australia. Proud po kami dahil sa kanilang bayanihan sa ating community, lalo na sa pagtulong sa mga temporary visa holders katulad po ng mga estudyante, at ang pinaka-recent po nito ay ang suporta rin ginawa ng Australian-Philippine Business Council at pati din po yung mga Filipino community organizations sa iba't ibang state and territories ng Australia. Global Tech Mobile Online Corporation, PNB, Peryahan ng Bayan, AM Draw, Yes 4. Congratulations sa mga nanalo sa bolang ito. Australian government. Naging mahirap po ang ating consular o tinatawag nating mobile missions dahil po nga sa sinabi ko kanina na mga border restrictions at lockdowns dito sa Australia. Gayunpaman, sinisigurado po namin na tayo ay accessible at laging handang magbigay tulong sa ating mga kababayan. Mr. Secretary, ang Filipino community po dito ay lubos na ipinagmamalaki ng mga opisyal ng Australian government dahil sila ay tunay na maaasahan, masipag at responsableng miyembro ng kanilang mga pamayanan. At recently lang, Mr. Secretary, meron nga po kaming joint project ng Filipino Alliance of Health Professionals at kami rin pong embahada. Gumawa kami po ng poster na ibibigay po natin sa ating mga community sa Pilipino na rin. Filipino language po. Tulong na rin po natin ito sa Australian government upang sabihin sa Pilipino ang need na kailangan na nilang magpabakuna. Thank you, Mr. Secretary. Hindi po tulad sa ibang bansa, Ambassador, na may mga regular at madalas na biyahe pauwi ng Pilipinas. Diyan po sa Australia, medyo limitado po ang commercial flights natin at may ilang kababayan po tayo dyan na naipit na matagal-tagal na po ng panahon. Wala po bang balak ang ating embahada na magkaroon ng dagdag na bayanihan flights patungong Pilipinas at ano rin ang assistance na ibinibigay ng inyong opisina regarding sa visa nila or passport at iba pang mga dokumento? Mr. Secretary, mapalad po tayo dito sa Australia sapagkat continuous pa po yung flights, special flights, we call them special flights ng Philippine Airlines sa Australia. 2 o 3 beses, isang buwan ay mayroong PAL flight at ito po ay direct flights mula Sydney, Melbourne at Brisbane. Siyempre po minsan nag-a-adjust po ito dito na po sa situation sa lockdown katulad po na situation natin ngayon. Noong ang taon po, marami ang nangailangan ng tulong na makauwi at nagpapalamat po kami sa
na sa taon na ito ay hindi na po ito naging malaking problema. Pagdating naman po dun sa mga dokumento na nabanggit ninyo, patuloy po ang passport renewal services ng embassy. Maliban nga po ngayon na naka-lockdown kasi mahigpit pong pinapatibay itong mga regulasyon na ito on the lockdown. So para po sa mga hindi makabiyahe sa ating mga opisina sa Canberra, Sydney at Melbourne because of the lockdowns, nag-extend din po kami ng passport validity na hindi na kailangan ang personal appearance, Mr. Secretary. Thank you po. Sa ngayon, po ba ay bukas ang inyong tanggapan o online lang po ang mga transaksyon at ano po ang mensahe ninyo para sa mga kababayan natin na may kailangan po sa embahada? Well, Mr. Secretary, patuloy po ang aming embassy operations. Ang pagsunod sa alituntunin ng ating host government, hindi po kami open sa public. Pero doon po sa gate ng embahada at sa aming pong website, nakalagay po doon na kung nangangailangan kayo ng embassy assistance, ay pwede po kayong tumawag at may po kami na mamaya siguro pwede natin makita. I thank you po. Maraming salamat, Mr. Secretary, for this support. And lahat po ng tawag sa telepono at email ay tinutugunan namin at lahat ng application na pinapadala by mail, ina-actionan po namin yan. Nakalagay po ngayon dyan po sa nakikita ko po ngayon na yung emergency hotline na accessible na 24/7 nandyan. At tungkol naman po sa mensahe na pwede ko pong ibigay sa ating community sa Australia, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating kababayan patuloy na sumusunod sa lockdown measures. Importante ito, Mr. Secretary. Iba po talaga kung magko-comply tayo at sumusunod tayo sa regulasyon ng ating host country sapagkat po ay mga bisita sa bansa na ito. We are guests in this country, so it's important that we comply with the rules and regulations. Hindi po ito madali. Alam ko po yan at hindi po matatapos kaya patuloy din po ang aming paalala na maging maingat, mirmi lamang sa ating mga tahanan. Ganyan din po ang ginagawa namin dito, Mr. Secretary, sa aming ding members of the family. Miski po dito sa embassy, nakamask kami, tinanggal ko lang po yung mask ko kasi kakausapin ko kayo. Kaya po, yun yung Kaya mayroon yung Philippine representation sa buong island continent ng Australia. Kalang po dito ang ating mga honorary consulates at maaari silang tumawag o mag-mail para sa kanilang pangangailangan. Marami din pong impormasyon sa website. Meron po kaming following na ngayon na mahigit 13,000 or something na sila po ay nagpapasalamat sa aming website dahil po sa impormasyon na nilalagay po namin doon para mas mainam na sumangguni muna sila dito at baka po naman kasi hindi na nila kailangan tumawag kasi yung pong kanilang needs ay masasagot na po ng information sa website. Nandun po lahat ng advisory about the situation dito sa advice on the lockdowns, including po yung information namin on our contact details, Mr. Secretary. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ambassador Maria Helen Barber de la Vega, Philippine Ambassador to Australia. Mabuhay po kayo, Ambassador. Thank you, Mr. Secretary, and I wish you all really stay safe and keep well. Thank you po. Hanggang dito na lamang po ang ating talakayan ngayong linggo. Magkita-kita po tayo ulit next week, mga kababayan. In the meantime, go ahead, Yusek Rocky Ignacio. Maraming salamat po, Secretary Martin. Ingat po kayo. Samantala, patuloy ang pagbabakuna ng Mandaluyong City sa mga residente mula sa mga kalapit lugar. Ito po ay sa ilalim ng We Vax as One project ng mga lungsod sa Metro Manila na layong makatulong para mapabilis ang bakunahan bilang pagtugon na rin sa pagtaas ng COVID-19 cases. Ang sitwasyon doon mula kay Bea Bernardo. Bea? Yusek Rocky, bilang tugon nga ng Mandaluyong City sa programang We Vax as One, tuloy-tuloy ang kanilang pagtanggap ng mga residente mula sa ibang lugar para mabakunahan. Alas 8 pa lamang ng umaga, pinilahan na ang Rizal Technological University Mega Vaccination Site sa Mandaluyong City ng mga nais magpabakuna bukod sa mga residente ng lungsod.
Dumayo rin dito ang ilang mga taga-Laguna at Taguig City. Ilan kasi sa kanila ang nahihirapang magpa-schedule sa kani-kanilang mga lugar kaya't minabuti ng magparehistro sa ibang lungsod. Ang Mandaluyong City ang isa sa mga lungsod sa Metro Manila na naunang magpatupad ng WeVax as One program. Layon ng nasabing programa na sinimula ng Metro Manila Council na gawing bukas ang vaccination drive ng mga LGU sa NCR kahit sa mga residente sa ibang lugar upang mas mapabilis ang vaccination rollout sa bansa. May ilang LGU kasi katulad ng Mandaluyong na malaking porsyento na ng target population ang nabakunahan na. Sa pinahuling datos mula sa DOH, higit 80% na ng target population ang fully vaccinated dito sa Mandaluyong. Ayon naman sa LGU, mahigit 690,000 doses ng namabakuna ang na-administer sa lungsod. Bukod dito, ang Pateros at Marikina City ay tumatanggap na rin ng mga residente mula sa ibang lugar. Sa mga nais magpabakuna rito sa Mandaluyong City, bisitahin po ang kanilang Mandavax website o ang Facebook page ng Mandaluyong Public Information Office para makapag-register. Samantala, mariing pinabulaanan ni Pasig City Mayor Vico Soto ang mga balitang itinigil ang pagbabakuna sa lungsod dahil naka-lockdown umano ang City Hall. Sa isang tweet, sinabi ng alkalde na City Administrator's Office lamang ang naka-lockdown dahil sa mga staff na nagpositibo sa COVID-19. Tuloy-tuloy din ang vaccination rollout sa lungsod. Ani ni Soto, mabilis kumalat ang COVID-19 pero tila mas mabilis kumalat ang maling impormasyon. Yusek Rocky. Okay, maraming salamat sa iyong report, Bea Bernardo. Nitong nakaraang linggo na iulat po ang pagsuspinde sa paggamit ng ilang doses ng Moderna sa vaccine sa Japan dahil sa nadiskubreng kontaminasyon. Makikibalita po tayo kaugnay dyan at sa iba pang updates tungkol sa COVID-19 vaccines mula kay FDA Director General Undersecretary Eric Domingo. Doc, welcome back po sa Laging Handa. Hi, magandang umaga, Yusek Rocky. Good morning po sa inyong lahat. Meron lang tayong konting updates dun sa mga bakuna natin that we'd like to share with you. Kung pwede pong pakita yung ating slides. Okay, itong unang-una po itong ating yung Pfizer vaccine. Alam ko nabalitaan na nating lahat na nabigyan na ito ng full approval sa US FDA. Ibig sabihin po commercially available na siya doon after makita na yung kanyang long-term na safety at efficacy ay acceptable. So sa US po, meron na itong approval for ages 16 and up. Yun pong paggamit niya sa ages 12 to 15 ay under EUA pa rin po sa Amerika. Ngayon dito naman po sa Pilipinas, pinadala na rin namin ang Yusek Rocky, yung Pfizer, yung kumpanya, ng mga requirements for product registration dito sa atin. Pero ang sabi nila ay pinag-uusapan pa sa kanilang headquarters kung kailan sila mag-a-apply ng mga registration sa iba't ibang mga bansa katulad po ng Pilipinas. Pero ang FDA nakahanda na po natanggapin ang kanilang application. At yung mga team natin, actually sa mga ngayon, nire-revisa na nila yung ibang mga dokumento, lalo na po yung mga galing sa evaluation ng US FDA. Para nga po kapag nag-apply sila sa atin, hindi na rin masyadong matagalan. Kapag nakakuha rin po sila dito sa atin ng approval or yung Certificate of Product Registration, ibig sabihin po nun, maaari na pong ibenta sa mga butika, sa mga ospital, ireseta ng doktor ang bakuna at magiging accessible na po ito sa private sector. Next slide please. Yung susunod naman po dun sa tungkol sa mga Moderna vaccines, no? Ang Moderna po, nag-apply na rin po yan ng full approval with US FDA pero hindi pa po lumalabas yung approval nila. Siguro maaaring within the month magkakaroon rin yan ng full approval sa US FDA. Dito po sa atin, 2 weeks ago, nag-apply sila ng EUA amendment para po masama yung mga adolescent o yung mga bata na 12 to 17 years old. And after a thorough evaluation by our vaccine experts and our regulatory experts po sa FDA, in-approve na po namin ngayong araw na ito ang paggamit under emergency use authorization ng Moderna vaccine for adolescents aged 12 to 17. Ang mga usual lamang po na mga precautions kapag tayo po ay nagbabakuna, kailangan po nandoon. And ito pong for Moderna, very similar to the other mRNA vaccine like Pfizer,
ang watch out for ng ating mga vaccinators at ng mga doctors, yung very rare cases of myocarditis, no? Para pong inflammation sa puso na nakikita sa mga very rarely, 1 in for every million, siguro a few every million na binakunahan, at mas nakikita sa mga younger males. So ito po ang kailangan lamang bantayan, but definitely with the Delta variant affecting a lot of children, nakita po ng ating mga expert that the benefit of using the vaccine outweighs the risk. Next slide, please. Meron din tayong nabalitaan katulad ng nabanggit po ni Yusek Raki kanina na sa Japan, meron silang iniimbestigahan at pinigilan ang paggamit na isang batch ng mga vaccine ng Moderna. Ito po ay nung nakita, meron pong parang particles na parang metal particles dun sa ilang bakuna na ginamit nila. So yung buong batch po na yon ay iniimbestigahan pa ngayon at ang tinitingnan po ngayon sa factory ay baka daw po dun sa kanilang assembly line ay baka merong isang makina na nagagasgas kaya nagkaroon daw po ng bakal. Ito naman pong batch na ito ay itinigil ang paggamit nito kasama na rin yung batch before it at saka yung batch after. No? So 3 batch ngayon itong hindi ginagamit. Fortunately, yun pong kinonfirm naman natin, yung mga doses na dineliver dito sa Pilipinas ay hindi po kasama dun sa batches under investigation. And so far, wala naman pong nakikita na any findings to show effects on safety and efficacy even of the yung pong mga nakita nila sa Japan. So dito po sa atin ay tuloy po ang paggamit ng Moderna vaccine. At this time, there's no reason to stop it. At yun lang, pinapaalala lang natin sa mga vaccinators natin yung importance talaga ng inspection of the vials prior to aspiration at saka injection. Kahit po marami talaga tayong pasyente, kahit ano naman pong bakuna ang gamitin natin, talagang tinitingnan po yan ng mga vaccinators natin, mga nurses natin, mga doctors natin, mga ibang health workers. Tinitingnan po muna nila yan bago nila kukunin, i-aspirate at i-inject sa atin. So very important po talaga ito. Next slide please. And lastly, gusto lamang po nating paalala sa ating mga kababayan na pagkita naman po natin ng ating pagmamanman sa mga experience po ng ating hospitals at saka ng mga community, talaga pong the COVID-19 infection nape-prevent po talaga yan ng pagbabakuna, lalong-lalo na nakikita natin na kahit meron nagkakaroon ng breakthrough infections, nababawasan naman po talaga yung nagkakaroon ng severe illness at saka yung pagkamatay from COVID. Yun pong ating monthly report niyan ay kinokulate ngayon yung hanggang end of August. So baka next week po magre-report tayo ng ating mga adverse events following immunization for the month of August. Importante po talaga na ikumpleto yung dose. Nakikita po talaga natin na between the first and second dose, mas maraming nagkaka-breakthrough infection kesa dun sa pag nakakompleto na po ng 2 doses na karamihan kung meron man ay very mild na. At talagang kailangan pa rin po tayong mag-ingat kasi nga po nakaka-prevent siya ng severe illness and death pero ayaw pa rin po nating mahawa kahit mild kasi maaari pa rin po tayong manghawa ng iba. And we have to still observe health protocols at this time, especially na ngayon po na medyo marami tayong cases at yun nga pong Delta variant natin ay umiikot. So maraming salamat po, Yusek Raki. Opo. Yusek, paano naman po daw natin masisiguro dito ng publiko na talagang safe po mula sa posibleng kontaminasyon? Ito daw po mga bakuna na dumarating sa bansa. Sa gitna nga po ito na nangyari sa Moderna. Opo, kaya nakikita naman po ninyo, kami po tinatala natin lahat yan, bawat darating dito sa atin. Unang-una may certificate of analysis siya, pagkatapos nakalista talaga sa atin kung anong batch and lot number. Kaya po, parang nakikita tayong ganito, may report sa Japan, na-check po talaga natin agad yan. Naka-counter-check natin dito agad yan kung tayo ay apektado, no? Doon sa mga lote na yon o sa mga batch na yon para ma-recall natin or hindi natin magamit. And at the same time, pagkatapos naman pong ma-deliver yan sa mga LGU, sa mga vaccination center, bago naman po i-bakunakan yan, ay talagang tinitingnan pa rin po yan ng ating mga health workers. Kung meron po silang duda doon sa laman ng bakuna, ay hindi po talaga nila yan gagamitin. Opo. Basahin ko lang po itong tanong ni Red Mendoza ng Manila Times. Pag daw po nagkaroon ng second generation na bakuna, kailangan pa po bang mag-apply ng EUA or will it be work on the same EUA po? Ang booster din po ba kailangan ng isa pang hiwalay na EUA?
Oo, Red. No? So depende yan kung bagong bakuna or lumang bakuna. If it's the same vaccine, tapos gagamitin as a booster shot, hindi na po yan kailangan na i-apply ng EUA dahil nandun na po siya at may authorization na siya. Pero kung second generation siya, meaning may nagbago doon sa component ng vaccine, then it will have to be registered as a new vaccine. Kukunan po yan ng bagong authorization. Opo. Sunod po niyang tanong, kapag nagkaroon po ba ng Certificate of Product Registration, ano daw po ang magiging reporting mechanism pag nagkaroon ng adverse event pagkatapos ng immunization? Pag may CPR na, meron pa rin po tayong adverse events following immunization sa gobyerno, no? Lalo na po kung talagang government pa rin na magbabakuna, tuloy-tuloy naman yon. And at the same time, ang pong kumpanya ay nagkakaroon po ng mas malaking responsibilidad na pagdidistribute nito halimbawa sa mga butika, sa mga ospital at sa mga doktor, ay nangangalap din po siya, no, ng impormasyon ngayon para po ito ay mabantayan ang mga adverse events nito. So the adverse events following immunization po na portal, for example, sa FDA na dumidiretso sa WHO, tuloy-tuloy po yan, mabubuhay po yan. Pero kapag may CPR na, mas lumalaki talaga yung responsibilidad ng kumpanya na may-ari ng bakuna. Opo, last question po ni Red Mendoza. Ilan na po ang mga breakthrough infection at mga AEFI? O katulad ng sinabi ko kanina, Red, iniipon pa namin yung ating kasi monthly natin tinocolate. So siguro by next week we will be able to give more updated information ng up to end of August. Opo, mula naman po kay Pia Gutierrez ng ABS-CBN, what are the efforts of the government to address the shortage of COVID-19 medicine, tocilizumab? Oo, ito Pia, actually yung kumpanya na may-ari ng innovator drug, yung sa Roche, talagang kinausap na namin no, na kung maaari. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras, 12:30 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. ACS. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat-Con, bangong kumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Sangobion, tukoy pag-ibahin. Sunong dugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Narito ang ilang pang mga proof of purchase na maaaring gamitin para makasali sa Bagong taon, bagong milyon 2022. 3 seals of Ginebra San Miguel Round Bilog 350 ml. Ginebra San Miguel Frasco 4 Cantos 700 ml. Ginebra San Miguel Frasquito 350 ml. Ginebra San Miguel Angelito 250 ml. Or 3 caps of Ginebra San Miguel Hari 1 liter. Bear Brand fortified powdered milk drink. 2 sachets of Bear Brand 33 grams swag pack. Or any one of Bear Brand 99 grams to 2.4 kilograms. 33 grams, 99 grams, 150 grams, 350 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilogram, 1.6 kilogram, 2 kilograms, 2.4 kilograms. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FDEB 128519 Series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Isang dahilan kung bakit iniwanan ng mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan ang dating himpilan sa radyo na kanilang pinakikinggan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. Yes, boys and girls! Parami na ngayon ang nakatutok sa DWCM Aksyon Radyo. Kaya kinikilala ito bilang news leader sa Pangasinan. Noong araw number 9 lang kami. Ngayon, strong number 2 na. Isang tumbling na lang. Number 1 na yan! DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Pangasinan's News Leader! Aksyon Radyo! Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you.
Lyceum Northwestern University. Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax. Kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Sa kabila ng ating pinagdadaanan, krisis at pandemya, darating at darating din ang araw ng kapanganakan ng ating Mesiyas na si Jesus. Ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng pagmamahalan sa bawat isa. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat mula sa inyong lingkod, Arman C. Dumantay, Vice Alcalde ng Malasiki, Pangasinan. Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. John D. Flavier ng Kabayan Party List. Kabayan ho, dahil sa kapaskuhan ng bayan ngayon, kaya napakahalaga na naaalala natin ang mga pangangailangan sa Pasko. Hindi lang ang mga regalo, kundi manatiling malusog tayo, ang ating kalusugan, yung ating mga tahanan at pabahay ay andyan pa rin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find its Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Action Radyo Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon.